Hello po, gagawa po tayo ngayon ng coconut loaded bibingka. Super excited po si Bunso nung makita niya yung kanyang mini bibingka. Sit down, pa. Bless. Bless you. Bless you. Excited, You okay? excited. Oh, sige, I'm na. You want some? Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga masasarap na recipe nga gagawin ko. Paki-like na rin po itong video. Umpisahan na po natin. So bali muna po natin gagawin dito ay pag-combine natin yung mga dry ingredients. 1 cup rice flour, kalahating tasa po ng sugar. So i-mix po muna natin to. Tapos mag-a-add po tayo dito ng 3 teaspoon of baking powder. I-mix lang po natin to. Tapos i-set aside natin para gawin na natin yung next step. Yun naman po, pagko-combine natin yung coconut milk, 1 cup, 1/4 cup of fresh milk, tapos mag-add po tayo dito ng 3 itlog. So i-mix lang po natin to ng mabuti. Ngayon po sa parting ito, pwede nyo nang i-preheat yung inyong oven o sindihin nyo na po siya nasa 375 degrees Fahrenheit para po pagkatapos nating magtimpla, ready na po yung ating oven. So i-bake na natin. Ngayon naman po, i-add na natin yung ating dry ingredients. So bali yung paglagay po dito, dahan-dahan lang po, wag nating bibiglayin kasi baka magbuubo siya, hindi siya matunaw. So habang binubuhos nyo paunti-unti, minimix nyo po siya para ma-mix siya ng mabuti or matunaw siyang mabuti. Ngayon naman po, i-add na natin yung ating 3 tablespoon na melted butter. Tapos haluin nyo po ulit. Ngayon naman po, ilalagay na natin yung sikreto or yung nagpasarap dito sa ating special bibingka. Yung flake coconut or shredded coconut po. Pwede siya dito. 2 cups po yung nilagay ko dito. Hinalo ko na po to. Hindi ko siya nilagay sa ibabaw ng bibingka. Mas masarap po siguro dito kung yung fresh coconut na sa Pilipinas na kinakahit natin. Mas masarap po to kumpara dito sa ginamit ko dito. Medyo malalaki kasi yung pagkakashred niya. Tsaka hindi po ako naglagay dito ng salted egg. Coconut lang po tsaka maraming cheese. Kaya po naging special siya para kay Bunso. After nyo pong nilinis yung dahon na saging,
So ipapainitin natin siya. Diretso po sa direct sa apoy hanggang sa maluto siya or lumambot siya para po mas madali siyang ikakat pagka inayos natin sa ating baking pan. Gumawa po ako ng isang extra dito na maliit para kay Bunso para mas masiyahan siya. Pagka tapos nyo po itong na-prepare, i-bake na po natin siya 20 minutes po muna, tapos kuhanin natin siya para lagyan natin siya ng cheese sa ibabaw. After 20 minutes, eto na po yung itsura niya. So ang gagawin natin dito, lalagyan natin siya ng cheese sa itaas. Maraming cheese po yung nilagay ko dito. Tapos ibibake natin uli siya ng 5 minutes na lang po. After 5 minutes, heto na po yung itsura niya. Luto na po siya. Itsura pa lang po, masarap na. Napakasarap po nito. Sana po matry nyo to at matikman. Panigurado po masarap ito kasi yung coconut niya isinama natin dun sa ating mixture. Di natin nilagay dun sa itaas. Isinama ko na po si Bunso dito sa video. Makita nyo naman po kung ganito kaganang kumain yung pagluluto nyo. Talaga pong masisiyang kayong magluto. Kaya po inspired akong magluto dahil po sa kanya. Alam ko pong nagugustuhan niya ang mga luto ko. Asarap yan? Asarap yan talaga? Nanya lasa? Nice? Nice. Uy, wa. Nasabi mo, daddy. Yung lasa? Manya. Nano ya? Nano ya lasa? Nice. Nice. Manyaman. Nanong ya? Sabi mo, manyaman ah. Yaman. Manyaman. Manyaman. Yaman. Blue. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Tsaka pakiclick din po yung bell. Marami pa po akong ituturo sa inyong mga Kapampangan style ng pagluluto.